Hello, may gabi sa inyo tanan, mga boss. Can you guys hear me? Kaya type 1 if you guys can hear me sa comment section. Okay, good, good. Welcome dre sa tuang training guys. Nadre si Coach Ayan. Coach, nako gi-PM si mo. Tanaw, nako gi-PM si mo messenger. Um, Daghang kay salamat for joining sa atong training karong gabi una. Daghang kay taga pagabuhaton ng mga interview karon sa atong very special na guest for tonight. And also, ako pong sa tawag ni ako pong gi-try akong bagong camera nga na ko'y auto follow, tanaw. Oh, di ba? Auto follow na siya tapos auto focus, di ba? Nindot kayo. So, salamat kayo. Thank you guys for joining. I'm planning na every Monday na ata ni sa itong Bisaya Freelancers Community. So, kung Bisaya mo, of course, kung Bisaya, kabalawin ta Bisaya, kay Bisaya ito na, no? So, ako na siyang i-share na next week, napunta every week nata every Monday. Gusto mo na? Kayo type 1 if gusto niyo na. So, nako gi-prepare ng mga questions diri sa ato ang akong interview karon. Di na ko siya dugay-dugayon og tawag because kabalo ko grabe jud kay ini siya nga busy na pagkatao. Siya gyud ang isa sa mga tao jud na kay ingon jud grabe ka busy din yung tahanan, no. Busy po na siya. Kung busy ko, busy na siya. Sige. Akong introduce niyo ang atong speaker, ang atong this speaker, ato siyang guest, nato siyang interview karon. Kung siya 15 years, no? 15 years ni siya nga na siya background sa BPO. Okay? So kung nakay background karon sa BPO or if you're someone na nagtrabaho karon sa BPO industry, kani nga grabe ni inspiring ni sa inyo ni nga grabe ning opportunity para sa inyo, okay? Siya pod ang founder and of course the coach sa The Guild community sa Facebook, no. Siya lang mag-explain kung pila sa ka-book na members na karon, pero I think more than 1,000 members na sila karon. Siya pod ang founder of Pinoy Google Ads community. So pinakauna na mo nakita mo yan because nagkita mi niya ato sa nagstorya mi about sa sa Zoom sa una, dugay-dugay mi kaistorya kay nag-relate mi sa isa't isa. And of course, no, he had to leave the corporate no world because of his wife, no, nagka-stroke. So, no, grabe yung sacrifices gibuhat niya as a husband. So, maminaw ta siya karon. I'm so privileged and I'm so honored to have him tonight to talk sa inyo ataran para ma-inspire mo. Ato i-welcome si Coach Ayan Bailio. Okay, ako i-unmute si Coach. Coach, maayong gabi. Yun, maayong gabi mga bossing, maayong gabi. Oh guys, just want to set our expectation niana ko ron sa Luzon more than 15 years. So Okay. there will be times when I talk, usahay magtagalog ko, usahay magbisaya ko. Usahay makalimot ko, Bisaya man di ay nga podcast ang inistoryahan Ah, dire. Okay? Ayan, sige. Thanks for having me, coach. Yes, thanks for Thanks, having me. Coach. Grabe. Salamat jud kay simong time. Gahinan gid mo ang time atong Monday karon and supposed to be na pa kay something else na gipangbuhat, pero we are so blessed, no, kami sa Bisaya community, Bisaya freelancers community. We're so blessed to have you tonight. Thank you. So let's begin sa tong question and answer nga portion, no. Last week ako mag-interview ni sir. Last week interview ko niya sa iyang community, which is okay, Oo. di mabalos ko dapat makakuha po ni siya. And by the way, guys, recording ni siya. Wa na ko na siya gi-live karon kay gusto nako high quality ang ato upload pag abot to sa YouTube ug sa Spotify, magiging available ni siya siguro after mga 48 hours kaya ako pa nang i-edit gamay. So, salamat kayo. Sir, coach, daghang ko mga series of questions dire. In fact, no kay mga 20 ka book questions dire. Hopefully mapasigo ta na in 1 hour time. And of course, in the last part, wala ko gisend sa mo, dapat isend ako si mo, pero at least mapalolo mo ko nga hawod na Sige. kayo ka. Okay, and by the way, sa Oo. itong mga students nga na karon, you can also leave a comment, no, kung na may mga comment or na may questions kay sir. Okay, so the first question, no. First question na to, sir, is of course nakita na ko ganina na imo na pong nisend sa ko imong background, pero mas gwapo jud nang ikaw jud mo explain, ikaw jud ang Sige, buhat sa imong sige. background, no. So can you tell us about yourself sa imong background before na freelancer ba ka, nag-freelancer ba jud ka, no, after sa BPO, no, After ay, VPO, yeah. freelancer. Oo. Kayo Karon, tell us, even sir. until now. Yes, Oh, yes. nice. Kasi tell us daw about Oh. yung from after nimo sa college, unsay work nimo, and when did you decided to become a parang from full-time na jud na freelancer?
Ayan, o Ah. sige. Hindi, simulan natin kantong gipanganak pa ko. Ay, hindi pala. Sorry, sorry. Hindi, Grabe. hindi, hindi. Ah, Hindi, nga niya yung story, no? Kumbaga, NPA ko, no permanent address. So, I've been in the BPO industry. So, naka-work pod ko almost 5 years sa Cebu, okay. sa BPO. Pagkatapos, kuan pod, syempre, prior pa nun, pag-graduate ko ng college, would you believe me, niagi pod ko door to door sa sales. Door to Oh, door, good. nice. Oo, nga na gyud nga kay naa sa sales. Pero tapos niagi pud kog power. Alam niyo yun, network marketing. Dumaan din po ako diyan. Yo, Yeah. yes, I was about to say si Jobert Lagahino, nakita ko dito, Shix familiar to ah. Hindi kasi yeah, e-telecare days. So ibig sabihin ito si Jobert nakasama ko to. Tama hindi? Daddy Jobert, do you remember me? Yeah, si Coach Ah, Ian. Ayan. So hindi nakikita ko ngayon dito sa mga audience. So kay okay, Bisaya nice. man po na. Pero yeah, almost 5 years kasi parang kulang na lang ako ng 1 month or 2 months. 5 years na ako sa e-telecare. Pero naging ano yan eh, stream yan eh. Nag-switch ng stream eh. O yung Mm. ganun na case. Pero pagkatapos, nagkuhan pod ko network marketing. Pero at the same time, nibalik pod ko sa BPO industry. Pero ang last job na ako, last 4 years na ako nga job, I was with Google Ads. Sa Okay. Google ko, sa Google. Pagkatapos, last year, akong wife na stroke, first week ng February. Mm. So, nag-decide ko, uy, hindi, syempre, we have 3 kids, tapos si kuan po na ako, si wife na ako, housewife ra gid siya, so I need to leave my job. Wa man pod ko mag-hire og ka ng caregiver or katabang ana na style. Pero let me ask you this guys, mangutan ako ninyo, og kuan kanang di ba, let's say something happen, afford ba ninyo nga mabiyaan nimo ang imong job nga matambay ka bisag 2 months? Kaya dili, mabuhi dili. Yes or no? Mabuhi dili. Dili no. Dili kaya. Kay nga naman, syempre, lalo na og ikaw ang breadwinner, kinahanglan magkuan gyud ka, di ba? Pero si Coach Ian, for 7 to 8 months, wa ko magkuan, wala ko mangitag job. Nagpahulay lang gyud ko. At timan lang ko kang misis kay na stroke. Pagkatapos, tanaw-tanaw, Netflix. Mga nga na lang akong kinabuhi ngadto nga time. Pero kaya ko mabuhay ng yung time na yun o di 7 to 8 months kuan ko nindot okay ra kaayo buhi ko. 'Di ba ang tudlo sa ato financial literacy dapat naa ka emergency funds para simba Mm. ko palayo 'di ba og simba ko kaya nimo mabuhi og 6 months. Ako 7 to 8 months nabuhi ko. Di na ako kinahanglag kuan ba kanang financial support. Mabuhi gyud ko na ako'y savings. Bisag usa ka tuig kaya na ako na. Pero one day wag niyo akong tularan because of my greediness, hindi ako na-scam. Ako ang naka-scam sa sarili ko. Nga naman, in just 1 hour, in less than 1 hour, wag niyo tong gawin mao ni nahitabo sa ako. In less than 1 hour, I lost 250,000 pesos. In just one Grabe. hour. Nga naman, kay nag-trading man ko, scalping bitaw. O, yan Ah, na something. style. Tas greedy man ko, greedy ko. Napildi ko, dubliho na ako ni, dubliho na ako ni. Pusta, akong taya, nga akong bid. Ay, napildi na po, dubliho na po na ako ni. Nga na, basta in 1 hour, niabot og 250,000. Gipaningot ko og bugnaw. Kay, kuan good, ayay, di ba? Maigay na hitabo. Then, one day, naay nilabay sa akong kuan, kanang sa feed bitaw, na ay libre nga training nga DM appointment setting. Kasi guys, si Coach Ian ngayon, I'm also the founder of PAS Academy, Mm. Philippine Appointment Setter Society. So na ako ay thousands, hindi 1,000 thousands of Oh, nice. students. Tinuruan ko sila ng DM appointment setting. Okay? Pero una, nilabay sa ako to sa, syempre sa feed. Uy, nindot na nga training, DM appointment setting. Na-ID ay na siya. Pwede ba yan? Yung ganun na part. Kikita ka, commission base or may base pay. Kaya niagi man kog ka ng client pod nga, swelduhan kog $10 per hour, DM appointment setting. Tapos lahi pa ang commission. So kaya niyo makita pag 2,000, $3,000. Ana ba? Apil na basic Oh. salary o commission ba? Chat-chat lang na fitness coach, mga ingana. Lain-lain po kong client, napod ko ikanang pang HVAC, mga ganun na case. Pagkatapos, nagkuan-kuan akong internet diri ni Ingon unstable internet. Sa ako Nawala, na side. nawala. Niya, tapos bigla akong naalala, nga pala no, magaling ako sa Google Ads.
Kasi guys, when I was working with Google, nagsi 6-digit a month ako. Kaya nga may savings ako eh. Kasi bisag mag 6-digit a month ko, I see to it ang akong spend kanang 'di ba kanang sa balay, sa bills, electricity, groceries, allowance sa mga bata. Basta di ra ko mulampas og 50,000 akong gasto. Tapos the rest savings na nako bisag 6-digit a month ko sa corporate world. Mao mabuhi ko bisag 1 year unta. Nga na nga case. Mm. Tapos na ko, oh nga pala no, magaling pala ako sa sa Google Ads. Nangita ko client, nakakuha ko client, tapos kuan ang first client nako 40,000 dayon ang monthly. Oh, di ba? Oo. Agent pa na si Boss Ian. Yes, galing agent din ako dati sa sales. Yung 'di ba saan ba yung Daddy Jobert? Vonage ba yung account, 'di ba? Yung magko-commission ka ng 60,000. That was like what 15 years ago, mga ganun na Mm. case. Basta nagko-commish kami ng din. So, sa Google Ads naman, yun nga, nagita ko clients, nakakuha ko clients. Tapos, the rest is history. Ngayon, nagtuturo na ako ng Google Ads. I have actually this December 15, last batch na ako niya for the year. December 15, batch 7 sa Google Ads. So, I have hundreds of students. Hapit na po moabot og 1,000, pero wa pa Wow. moabot og 1,000. Nice, Pero, nice. pero yan, I have Google Ads students na din. Siyempre, iba din yung DM appointment setting. Yung DM appointment setting, tinuro ko ng libre sa libo-libong tao para makuha-kuha. Nagturo ako ng 9 hours na libre, walang bayad. Can you imagine that one? Kaya gusto lang na ako mutabang kupod sa mga, hindi rap fellow Bisaya, hindi. In general, basta yung sino yung gusto din na matuto ng DM appointment setting. Ah. That's it. Nice, nice. Thank you, coach. Grabe, grabe gid kay imong journey sa imong pag-start no. Mm-mm. Pare-pare kita duha background bang gikan pag sales, di ba naka-mention ko last time na ano pag Oo. gikan pag ahente pag ko sa unang mga colored roof da sa Surigao City. Oo. So, basically ang imong after sa pag-transition nimo gikan sa imong pagtrabaho karon, kuha na jud ka karon full-time na jud ka na online freelancer, certified online freelancer na jud ka. Yes, Full-time na yes, kayo. yes. Full Full time time, yes. na kay mga Pero coach. hindi Oh. lang yan. Oh, kana full time. Pero na ako'y The Guild nga community, 5,500 members. Wow. Na ako'y Pinoy Google Ads community nga 4,400 members. Naapot ko'y Pass Academy nga ng mga students, Mm. iba-ibang batch. Yung Wave 3, 3,000 students yun. Wave 2, 2,600. Wave 4, 2,600. Ganon. Wave 5 Mm. pa. Yung mga ganon. So, ganyan kadami yung mga students po na ako na style. Pero basta, ang goal na ako, daghang matabangan. Pero sa The Guild na community na ako, doon ako nagpo-post ng mga job hiring, na mga trainings, kagaya ng podcast mo. Kasi Mm. 'di ba na-invite ko na rin sa mga podcast ko sila Majco Studio, Coach Anjumel Sumayaw, Oo. kanang sa Facebook, tapos sila Coach Malinda Arce, AI Mm. copywriting. Tapos karong Wednesday o Friday, lahi na po. Wednesday si Coach J Jasmine AI. Kasi AI ang specialty niya, tsaka e-commerce. Mm. Sunod na anapod kaning sa Friday si Ryan Custodio. At syempre, moabutay pa, naapoy mga Gen Z na pod ni ron. Syempre, kaila naka Angela Baisa, Ah, naka-schedule na sila, tapos kaning sila, meron pa sila John Lawrence de la Cruz. Basta naapoy nice. Reva nga, mentor nga, 6-digit na a month. So, libre yan guys, na podcast. Murag ingani kang Coach J. Pero, Tagalog yun, yung mga Ah, guests natin. So, yun nice, yun nice. siya. Ingana ako kabisi. Tapos, mga clients na ako. Every Monday to Friday, I meet 5 o'clock kaning ako mga past academy students. Tapos, pag 10 ng gabi, Monday to Friday, grabe commitment, no? Para ni sa ako mga Google Ads students. Sa premium students to, yung premium paid, Ah, kasi, sabi ko, last week lang na ako gisugdan eh. Last week ra gyud. 'Di ba niabot na ko batch 6. Last week ra na ako gisugdan eh nga Monday to Friday. Padayon na ni until the end of the year kasi gusto ko marami ako matulungan tao magkaroon ng gigs. Kanang makakuha gid sila client yun. ba. Yes, kasi sa Google Ads pa lang daan, bisag at tumaron, punta kayo sa Jobstreet, punta kayo sa Indeed. Ang mga offer ba o Google Ads Manager ka kay 50,000, 60,000. Mm. Unya, og naa pa kay hybrid na skill, FB Ads plus Google Ads, makadiman ka nag 70 to 100,000 nga sweldo. Kaya nga. Or 'di ba yung mga ganun na Yes. case. Tama, tama. Yes.
So, sa mga students nag-ask na kung tagpila ba daw ang iyang training ni coach, later after sa tong podcast Yes, karon later na. gabi explain ni sir later on sa pilang rate on sa mga process na sa karon to sa Oo, interview si ano si sir. So, ayan, ah sige. ah, um as of the moment, boss, mo tayo mga ginabuhat no, ga coach, ga coaching program ka, Yes. ga ano. So, ang imong pinakauna yung gig online, kaya sa online jud na related na kuan ka. DM setting sa good. DM DM setting ang setting. nauna. So, Oo. gapo gid kay siya nga ano, gapo kay siya nga background. Ang DM setting kailangan ba yun ka nga voice na siya or pwede ra sa chat? Nindot. Okay, Ah, guys. Una, kung meron kayong Facebook ngayon, kasi baka first time yung marinig to, kung na may Facebook account, punta kayo sa search bar, type nyo high ticket sales. mm, Kasi mauman ng niche or industry. Di ba kita anad man ta i-type na to FB ads or freelancing or virtual yeah, assistant yeah. or BPO. SMM Depende sa ana. niche or industry o SMM. Pero naay niche or industry nga high ticket sales. Malinaw? High ticket sales. Ah, Karon sa high ticket sales naay duha ka klase. Closer og setter. mm, 'Di ba? Ang mm, setter, taga-set og appointment. Malinaw 'yan, di ka mag-sales talk. Huwag kang magbebenta ng product. Hindi ka magpre-present kasi setter ka lang eh. Ang mm, closer, ang closer, kulbaan ka ani nga naman kasi you need to kakausapin mo yung prospect sa Zoom or Google Meet 45 minutes. 'Di ba ang closer maubaya na yung mag-sales talk, yes, mag-present yes. ng product. Yan yung magpapalabas ng credit card. Unya Mm, sa high ticket sales baya kay ang ibaligya nimo kay tag $5,000, $10,000, $30,000. Ganon ang closer. mm, Nagigets nyo ba? yes, Kunwari, yes. kung closer ko, ang commission na ako 10%, na-close deal na ako siya 30,000, karon nagkintahay, gisales to ka na ako ni si Boss Jake, na-close deal na ako ni Ron siya. Wala ko kunwari, ang basic salary ko as a closer, $1,500 lang. Basic na ako. Base pay Mm, tawag niyan sa US mm, guys eh. Base pay. Na-close deal na ako si Boss Jake, $30,000, naghatag siya credit card, na ako'y 10% commission, na ako'y mm. 3,000. Iba pa yung basic salary kong 1,500. Okay. Closer yun Sa Adto closer. ta sa setter. Ang setter na ay duha ka klase. Phone setter, tsaka DM setter. Ang phone setter, magstorya gyapon ka sa phone mo gamit ka headset, pero remote ka lang naman remote Mm, setter. So headset lang ka. Hindi ka magbi-video call, hindi ka mag-zoom. Mga 8 to 10 minutes lang, mag-set appointment lang ka. Nga naman, isi-set mo ng appointment para sa closer. Di ba? Isi-set lang nimo ng yeah. appointment, tapos hatagan nimo Calendly. Unsang schedule Calendly. nimo. Sige, bukti ka. Mm, Basta sure ka, mutunga ka sa appointment Inganaan nimo. Yun yung phone setter. Ang DM setter, sama sa akong ginatudlo, ibig sabihin, ay talagang chat lang yun guys. Either gagamitin mo LinkedIn, Instagram, or Messenger sa Facebook. Chat-chat lang yun cha. Chat-chat lang, pero hindi lang siya. Merong structured. Example lang to para ma-imagine nyo, Coach Yes, yes. Jake. Example, kunwari ikaw, gusto ni mo mag-lose weight ng 10 kilos or 20 kilos. Mm, Ang common question nga akong pangutanon sa imo, for example, Boss Jake, pila ka kilos ang unsa man, how many kilos you want to lose weight? Ganun sabi ni Boss Jake, 10 kilos. Kasi kailangan yan guys kailangan merong target, may sasabihin si customer na wag mong tatanggapin yung sagot nila basta gusto kong pumayat, hindi. Dapat tanungin mo, ilang kilos? 5 kilos ba? 10 kilos ba? 12? Kailangan tangible. Kasi ang mm, tawag niyan sa sales guys, gap selling, gap. Kailangan na mm, kayo ma-establish nga gap. Si Jake, gusto niya mag-lose weight ng 10 kilos. 'Di ba? mm, Sunod, ang tatanong ko na sa kanila niyan, kunwari, ilang kilos gusto mong mawala sa iyo? 10 kilos. Okay. So gaano mo nakatagal 'yan ginagawa? How many months or years ka nang nag-a-attempt na mag-lose weight? Sabi niya, 2 years, 3 years, 6 months. 'Di ba? Lain-lain magtubag. Yung mga ganong question. Tapos tatanungin mo, bakit? Ano bang ginagawa mo ngayon? Kumbaga, what are you doing to fix it? 'Di ba? Anong mm. ginagawa mo para More on mag-lose weight? interview, more on interview. More of interview. Pagkatapos niingon na dayon siya, kuan kanang mga 2 months na 2 years na ko gusto. Tapos gasigi ko workout, ga-jogging ko. Tapos tatanungin mo siya, bakit? Ano ba yung challenges mo?
'Di ba? Magkukuwento Oo. siya ng challenges niya. Sunod, tatanungin ko, what help do you need? Unsa may imong kinahanglan? Mm. Tapos, mangutana na dayon ko sa iya, mga ingana nga part. Sabi mo, gusto mo mag-lose weight ng ganto 2 years na ingani nakadugay mauning imong problema, mauning support kinahanglan nimo. Akong pangutana nimo, why now? Bakit ngayon? Kasi 2 years mo 'tong ginagawa, pwede ka namang hindi ka na mag-enroll ng fitness coaching program. Bakit? Mm. Bakit ngayon? Why now? So say, di kay gikapoy nako. For example, ito kanang na-sign up na ako niya, na-book na ako appointment. Alam mo sabi ng lalaki, kasi I've been rejected by 3 girls. Malalim yun, Which guys. is true. Kahit Oh, parang ito. sinabi mo lang na 3 girls na Oo. na-reject siya. Ibig sabihin, gusto niyang magpapayat para pamukha niya sa mga babaeng to pag maganda na yung katawan Yeah. niya. Yung mga ganun na case, guys. So, problem Kasi siya. kailangan, pagka human ato, maingon na dayon ko sa iya ha, if we can show you mag-lose weight ng kunwari in 30 days or 60 days, willing ba ka maminaw? Ibukti ka karong 30 minutes. O sige, willing ko. Yun lang. Pero ganun Ah, yung DM setting. Pero sa chat yun ha, chat yun. chat yan. Oh. So, di yun Pero siya. meron kang certain questions, pangutana lang. Yes, coach. Nga na, sa Okay. DM So, setting. napo na yung mga template na ready-made na template na. Yes, sa ako mga students, gitudloan ako sila template. Tapos eto pa isa, tinuruan ko sila, pwede mong gawing kabatuhan, kapraktisan ng DM setting si ChatGPT. Okay. Correct. Nice tip, nice tip. Oh. Sasabihin ko kay ChatGPT, oy, pretend na customer ka, fitness coach ko, nag-send ko ni mag DM sa Instagram, ganto ganto ganyan. Basta tubaga akong tapos at the end sabihin mo yung feedback, magaling ba ako mag-DM, saang part ako dapat Oh, mag-improve nice ganyan. food na nga, ano, course, no? Nice food na siyang Oo, practice, no? mag-practice ka sa DM setting, pero si ChatGPT ka praktisan mo. Pero iba-iba din kasi yung personality ng mga ka-chat mo na ay skeptic, na ay busy professional, na Oh, ay yes. beginner, na ay Yeah. influencer. So naapod ko ingnon kang ChatGPT na, kunwari mao ni imong persona ha. Oo. Murag personality ba? Yeah, yeah. Kasi 'di ba iba-ibang personality, iba-ibang klase pag-handle nung ano yung 'di ba? Pero Yes, yes. gusto mo lang mahasa. Yung ganun na case. Yan yung mga sample na tinuturo Nice, ko sa nice. mga students ko. Oh, kani coach kanang example, syempre no sa kanang appointment settling kanang sa voice na gyud siya ba. Kanang kailangan unsa ba yung requirement nila na kailangan ba jud ka na kay background sa BPO or pwede ra jud siya wala pud jud kay background basta as long as What ma-communicate do you ka. mean? Nagtatawag o hindi? Yung nagtatawag, DM yung lang. tawag kita voice jud sa voice. Tawag, Okay. tawag. Guys, hindi, yung sa boys sa totoo, I'll be honest with you. If you have a background sa BPO, advantage mo yun. Yes, yes. Pero pag wala kang background, mahihirapan silang i-consider ka kasi you need to demonstrate it. Di ba titestingan ka kasi nila eh. Yes. Sige nga, sige nga, tawagan mo ako, kunwari ako yung customer. Mm. 'Di ba kasi dapat, lalo na kung usay og bakikaw or parang awkward yung pagka-deliver ng English mo, edi Mm. hang-apan ka ana nila. So for now, ang suggestion ko pa ganyan, start with DM setting, for example. Pero daghan baya na ron sa YouTube ana kanang mga appointment setting mismo kanang magtawag. Mm. Meron akong pinapanood niyan sa mga panoorin niyo to, ang galing na to nila, yung gano'n na part. Tingnan niyo yung flow, yung pattern, kung paano nila ginagawa. Ganun na case. Pero kung sa DM setting ay bisag di ka kabalo mag-English ba kay nga naman na may chat GPT. 'Di ba? Yeah, Tapos yeah. na pa Google Translate. Hindi ako dati when I started in the BPO, I'll be honest with you guys, pinaka-hate kong subject English. Hindi math, gusto ko yung math. Pero pag English, hate ko yan. Yung English. 'Di ba? Mm. Pero eto sa DM setting kasi ang gagawin mo, bisag i-type nimo og Tagalog, sabihin mo kay 'di ba merong gano'n na yung kunwari may sinabi ka sa akin, ipra-process ko muna yan, itra-translate ko pa ng English. Yung naay delay bitaw akong tubag, murag dead air ang tawag niyan ng ganyan eh. Oo. Dapat yung dead air. Oo, pero eto ang ano, ang maganda sa DM setting, pwede baya kag di dayon ka motubag, 'di ba? Kasi chat-chat ra bitaw, pwede nimo pangitaon ang tubag. Minsan maing ka kay ChatGPT, "Uy, na ako'y ka-chat diri, mao ni iyang giingon, unsa may akong itubag?" Pwedeng gano'n. So kahit di ka magaling mag-English, mura kag expert gyapon Lagi, mag-DM lagi. setting. Nice, sige. Yung gano'n na case. Nakatry ko ng mga kwambot, as in, mura yung nag-interview bitaw ko sa chat, kana ko yung support ba? Yes, Satisfied yes. juga sila mga ano mga answers pod. Kani boss, na may question ba ba? Kani medyo kani siya, kani siyempre na may mga tanapod mo estudyante no nga.
Oo. Of course, ang difference sa rates between atong appointment via chat lang or sa call, Yes, yes. lahi gyud sila ko. Pila kayo mga Correct. ranges na kay ma-share na murag Ay, figures na hindi. niya, boss? Per hour ba na Sample, siya? Sabi. Sige. yes. Hindi. Dalawang klase din kasi ang DM setters. Kaya Mm. bisag sa chat-chat. Hindi, etong sa phone call, example to 'Di ba high ticket sales? Na usa ka group. Marami din kasi. Ewan ko sa inyo, do you agree? Diri sa chat box. Bisan ba sa mga virtual assistant na group or bisag mga community na ay mga post nga hiring, mutuo mo sa dili, 50% ana dili tinuod. Scam. Tama Yeah. dili, guys. Tama. 50% totoo, 50% hindi. Kaya ako, meron nga akong training sa YouTube pod, mga 1.5 hour pod na nga training, how to spot scams. Kasi hindi Nice, nice. totoo. Kay, usahay, og ikaw, kay background, tapos sige lang kag-comment, interested, mga ganon. Tapos gihatagan dahil ka, contact my admin, sabihin mo sa Telegram ako napatay ka og naghisgot naganig Telegram kakita gyud kag star ana ani ganun mailad gyud ka ana or di ba mga punta ka ng Telegram or WhatsApp yung ganun Mm. na case guys. Actually wag niyo nang entertain yung ganun kasi it's been proven. Ibig sabihin ako na try ko rin yun. Di ba yung mga ganun na i-convert mo daw yung PDF to ano tapos $20 per page. Mm. Tapos 40 pages papatrabaho sa'yo. Basta babayaran ka ng Dagan kay $2,000 in na, 2 dagan kay days. na. Kana mga ingana, di ba? Daghan gihapong mailad ana hangtod karon. Yung ganyan. So meron akong training din yan how to spot scams kasi nga ay Later on. kinadaghanan ko Nice. gakabit. Nice kayo. Let's go back to the rates yung tanong ni Coach Jake. Guys, marami sa high ticket sales walang base pay. Ibig Mm. sabihin wala gyud kay basic salary. Commission base lang. Pero Okay. yes, pero commission based siya pero ingani man gud na ang setter typically 5% commission, ang closer 10%. So for example, $10,000 yung product nila, na-book mo kasi na close deal sa Pikas sa closer, na ay 5% commission. Mm. Make sense? Ibig Yeah. sabihin kung yung product 5,000 lang o di $5 ay 5%, di na kay $250 na commission. Pero sa usa ka Oh, tawo ra to. sa katawad ako na kayo. Oh, tapos what if na-close deal nila sa Pikas kaya usahay ang usa ka product ang ibaligya nilang product na ilahi-lahi nga packages, di ba? Na ay tag 5,000, na ay 30,000, na Mm. gani $60,000. Mm. Basig kamo kuyawan mo, mahala ana oy, dili oy. Guys, sa US kasi may credit card sila lahat, di ba? An average person in US, merong tig 3 to 4 credit cards. Pag nagustuhan nila yan, iso-swipe lang yan, yung card. Tama, hindi. Ganun lang Tama. yon. Tapos Even pwedeng installment yung payment nila. Kaya wag niyo sasabihin, mahala ana, uy, lisura ana, ibaligya, $5,000. Hindi. Ikaw lang namamahalan kasi Pinoy ka. Kasi pag sinabing 5,000, kinumpute mo kagad, uy, to 50,000 yon ang mahal nun. Hindi, oh, sa kanila mura yan. Maliit nga lang yung $5,000 sa kanila 10,000 ganyan. So depende sa niche or package or industry nga imo pong ibaligi ang product. Pero appointment setter ka. Na-apoy appointment setter, lalo na yung inbound, example ni Coach Dake. Ikaw ang fitness coach. Naa kay nag-run kag ad sa Instagram or sa Facebook. Tapos, ang imong coaching program, tag 5,000, tag 10,000. Sa fitness coach ha. Tapos, uso ra baron, mag-hire ba ron silang mga kuan. Kay nga naman, di ba, padung na mag-November, di ba, Thanksgiving, mas importante pa ganing sa ila ang Thanksgiving kaysa sa Christmas eh. Di ba? Kay may yeah. turkey, Mm. magbayang bitaw og Turkey. turkey ng kuan. Ama basic salary na sila base pay ana kanang mga inbound na mga DM setters kay daghan libo-libo man ang i-DM ana kay kintahay ang coach na ay 100,000 followers or 50,000 followers. Mo reach out ka sa ilaha na ay po si coach 100 ngadto ang nag-like or nag-comment. Mag-send ka DM sa ilaha mo ingon ka, "Uy, thank you for following my post." Akala nila si coach yung nagdi-DM sa kanila. Mm. Ang gamit nimo nga account kay dili man imong account na Instagram kang coach man. So abi nila ang nag-reach out sa ila nag-DM kadtong coach. Tama guys, dili. DM Tama kayo. setter ka. So tapos mayon ka, uy, unsa may nagustuhan nimo sa akong kuan diha content? Unsa man fat loss ba or muscle building? May siya fat loss. Nga naman, na dayon proving na to. Ug maganahan siya Um, gusto nimo magmita magstorya ta ibuk sa atika. Mao na nay purpose ana.
So, may basic salary yan. Pwedeng $5, $10. Meron nga ako nakita sa sa LinkedIn, $25 per hour eh. Instagram chat management, ganun yung term nila. So, Nice. ganun yun. Oh. Nice kayo coach Yun, ba coach. kay first time gid ako dungog aning kuan ba type of kanang freelancing gig ba kanang appointment setting. Nakita ko ni permente sa Upwork sa online jobs na permente gyud ni sila. Kaya lang wala pa Oo. jud ko kabalo unsa gyud kanang actual na job which is karon hiba lang yun na ba. O na pre na no. Actually ninga po na kung nadyo ka sa sales sa side no murag ma-challenge ka. So Nasikat may na ma-feel siya, mo na boss kung coach. murag maka-appointment ka so may pwede ma-share mo yung experience mo Syempre, makabuka. ang sarap ng feeling yung nakakapag-book ka na. Syempre, Mm. Siyempre, guys, hindi lahat ng mabubook mong appointments mako-close deal sa kabila. Tama, Mm. hindi. Kasi wala namang sales na 100% eh. O No. guys, kapag setter ka or closer ka, ang pinag-uusapan dito lagi, close rate. Narinig niyo na yon, Yeah, close close rate. rate. Mm. Ibig sabihin, kung naabay na po katao nga mabook, pila man ang ma-close deal nga to sa closer, sa PCAS Mm. ba? Kahit 10 na book mo. Sa US, acceptable to na standard, guys. 20% ang acceptable na book rate na close rate. Ano Close ibig rate. sabihin nun? Sa ato pa og nagbook og na po katawo di ahin na nila na ma-close duha ra di ay. So kapag 30% and above ang close rate, yun ang magagaling na closer pag 30% and above. Kaya minsan pag mag-a-apply ako ng company or kintahay nga na DM setting, tatanungin ko yung client, what's your close rate? Yung sa mga closer mo ba, may siya 30% or 40%, ay ninduta ani mag-book sa iya mag-work. Oy, kaya nga naman, og na ako na mabook nga na po katao, upat ana ang ma-close deal, di ba? Oo. Mas malaki commission mo. Yun yung hinahanap mo ngayon, yung magaling mag-close. Siyempre, lipay ko ana every time makabook, pero siyempre, you still keep your fingers crossed, sana ma-close deal sa kabila. 'Di ba? Mm. Pero, pag na-close deal sa Pikas, sa usa ka account, naka $250 lang kang commission. Sa Pikas, uy, nikita kag $500. Sa usa, kunwari, apat na close deal sa 10, yung Mm. isa ni commission kag $2,000. Di pare-pareho. Tama Ganun yun. siya. So, depende sa galing mo, depende sa sipag mo. Lagi naman ganun eh, results vary, di ba? Dapat may disclaimer lagi. Pero, yun naman ako, tinuturuan ko yung mga DM setters, anong gagawin mo? Ganun talaga. Ang goal Yeah. mo lang mag-book, oo. Pero pag medyo gumagaling ka na, tapos lalo na kung may background ka sa BPO, ako talaga I recommend, mag-ano ka, yung tawag dito, talagang phone setter ka. Pa-phone setter. Bakit? Kasi ang phone setter 7 to 8 minutes lang magsiset ng appointment eh. Pwede nga master mo yung 7 minutes na pag-set ng appointment. Kasi pag makita nimo mga phone setter kana sa mga high ticket sales, ang basic salary $1,500 per month, 2,000 per month. Naapoy mo hatag og 3,000, iba pa ang commission. Kay kabalo man ka musturya sa phone, titestingan ka kasi talaga nila. Ititest ka nila. Lagi. Yun siya. Even sa mga boss, even sa mga uban ng mga side na freelancer, say for example, na ako yung makailan magud na nasa BPO industry karon. Ako alas laban city ingon sa ko, Jake, lisod ba mag-work online? Ako sa giningon permente ba? Kabalo ka, una ka sa BPO no, grabe ka opportunity nimo. Ako Correct. gina-counsel na gina-encourage sila, uy, ito okay, lamang interview pa lang daan, lamang na kayo mo. Correct. Diba? Pero pangalawa, 'di ba kasi ang naririnig niyo lang sa akin setter. Hindi pero Oh. sa totoo, ug mag-search ka sa LinkedIn or sa Upwork, hindi naman kailangang appointment setter eh. Ang another name minsan pa ganyan, sales development rep or business Mm, development rep. Yun nice. yung mga position na yung gano'n na part, o 'di ba? Pang Tapos social. ang mga closer, minsan di naman closer ang binabanggit niyan. Ang tawag diyan account executive. Basta sila yung nagko-close deal, Okay. taga-close deal. So, naging Oo, sa yung mga gano'n. term. So, advantage mo kung may background ka nga sa BPO kasi you have the comm skills. Kaya ni mo makigstorya mga spokening dollars, di ba? I mean sa mga di Ayun. ba? O yung mga Wala. kano or foreigner or from UK or from Australia, pwedeng gano'n. Nice. Boss, kanang appointment settling ba, setter, do you think, para sa mga naminaw din nga, pa client, tanaw nimo, ma-recommend mo siya nga, pwede nimo siya mahimong full-time job? Oo, Pwede pwede, kayo, no? kayo. Pwede Pwede kayo ba? kayo. Oo, pero siyempre, you always work on your craft. Pero na ako suggestion na sa inyo ha. Nga Mm. naman, ang uban man good, impulsive.
Yes, magfi-freelance na ako, quit dayon sila. Yeah, yeah. Tapos 2 months, 3 months na gipaningot na sila wa pa kakitag Yeah, client, yeah. di ba? Yung ganun na case. Eh ako guys, meron akong technique na binibigay sa ganyan kahit sa mga DM setters kasi naaman ko ikuan nga limiting belief ba. Paano yun coach? Wala akong experience eh. Paano ko i-hire? 'Di ba? Tapos ang mga hiring baya ron coach naapoy ka ng mga gitawag nga unsa ganing ni kanang mag-submit sa kag Loom video. Narinig niyo na yon? Mm-mm. 'Di ba yung papasubmit mo dumadami na ngayon yan yung pag gusto nila mag-hire. Sino dito nag-a-agree niyan na yung mapangitaan na mag-Loom video? Tama hindi guys? Hahanapan na kayo Yes. ng Loom video. So kailangan nyo yun. Yung ako na ako'y gihatag na script sa tanan. Bisag libre ko lang 'tong binibigay kahit sa Wow. mga students mo pwedeng ibigay na script. Yung kumbaga, ano yung sasabihin mo sa Loom video to increase your chance para ma-interview ka. 'Di ba ang purpose pag nag-submit ka ng Loom video, sasabihin niya, okay to sige, bigyan ko to ng chance i-interview. Kahit wala siyang experience, pero okay to okay yung pagkakasabi niya Tama, tama. Oh, di syempre ipasa mo muna yung sa Loom kasi pag interview ka. Pag natawid mo lang yung interview, hire ka naman talaga niyan 'di ba? Oo. Tama, boss. So, Okay, easier kung sa client side, kung makita ni client nga nag-send kag video na lumas, dali mo to siya i-click kaysa imong resume nga taas kayo. Di ba? oh, Mas yes, ma-view sa client to. tas 1 minute ra imong kinahanglan. For example, bigyan ko kayo ng idea. Example lang to kunwari sa DM setter. Sa DM setter to sasabihin ko, kunwari, Loom video lang yan Hi there, I'm Jake, and I'm the DM setter you're looking for. You see? Pwede mo sabihin ganun na, I've invested in a DM setting appointment program here in the Philippines, and I've learned how to book appointments, do probings. Basta mga ganun, sasabihin mo lang yung kaya In mong terms, gawin. Tapos, sasabihin mo kagad sa kanya, I may be new in the industry, but I'm more than equipped to get the job done. Let me bring more revenue to your company. Count me in. I can start right away. Mga ganun lang. Basta one yan. minute mo lang sasabihin. Yeah, tama, Kasi pag tama. sinabi mong count me in, mura good nag-call to action ba nga, Ah, hire me, di ba? ah, Count me in. Tapos sinabi mong I urgency. can start right away, ibig sabihin, okay to, walang You're sabit, free. walang Yeah, you're free. commitment. Ah. Nga na. Tapos, ang setter guys, would you believe me if I say, kahit minsan sa closer, merong mga clients na part-time, mudawat sila part-timer lang. Napoy nga mudawat og part-timer lang. Mm. So pwede ka full-time, pwede ka part-time. So grabe Depende gid ka sa wide sa oo. opportunity sa ana nga the niche verse no? Ana nga niche ba? Grabe kay wide kay opportunity. Oo, coach, kaayo. Dagang opportunity. Pero, I'll be honest with you din medyo magiging mahirap na siya in the future tungod pod aning AI. Yes. Kinaan na may nanggawas nga software nga mga kahit pang DM ug gyud ko'y nakit-an nga live gitistingan gyud kay nag-attend ko murag usa ka US nga coach tas naggisample niya ang kayang buhaton sa AI nagtawag na no ang AI pastilan na baligyaan man niya sa phone kadtong customer gyud sa AI sabi ko hindi rin halata na AI yung kausap sa phone. Akong una-una, pastilan ani daghang mawad ang trabaho ani nga mga BPO. Hindi totoo kasi ganun ako Yeah, tumingin like yung projection na langya, sorry for the word yung ganun. Langya, ang daming mawawalan nito. Ito pa naman yung main bread and butter sa Philippines. Kaning Philippines. BPO ba gigabuhi sa Mm. Philippines? Karon ngano man mas gusto sa business, sa businessman ang AI kaysa sa tao. Number one, ang AI hindi napapagod, 24/7 'yan. 24/7. Hindi kailangang 8 hour na shift. Mm. Pangalawa, hindi nagkakasakit ang AI, tama ba? Tama. Ikaw, tapos ang AI hindi nabubuntis, walang maternity leave, yung mga gano'n. Yan Tapos og AI, walay magkiha sa imo, walay mag-adto sa DOL or sa NLRC, kanang magkiha ba kay kanang ingana sa sweldo or ngana. tax. Ang Yeah. AI hindi aangal yan, robot yan yung gano'n na case. Pero hindi, nakikita ko rin yan siya in the next 3 to 5 years. Totoo kasi talaga yan dapat guys, practical tayo ngayon hindi ka pwede nga freelancer karon usara imong skill. Tama. Dapat hybrid karon. Dapat kung pwede duha o tulo imong skill. Hindi ka naman totally kayang palitan ng AI, pero ang papalit sa'yo, taong marunong sa AI. Tama? Do Tama you agree, kayo. guys? Tama jud kay coach. O so mauna siya nga kita dapat
mag-equip mo kintahay na ay si Boss Jake nga GHL ay automation ba na dapat kabalo ka ana. Mm. Example lang yan hangga't hindi mo nagigets yung trend yung mangyayari, timing pa tayo ngayon. Naalala niyo yung nagsisimula pa lang yung internet? O matatawa kayo nito Nagsisimula pa lang yung internet na nagchat-chat ka pa dun sa MIRC, yung Ah, black screen pa or kuan, tapos ah, i-type ni mo ASL. Parang ganun pa yung ngayong nagsisimula yung AI. Ang layo-layo pa. Ang dami pang kayang grabe, mangyari. no? Yung ganun na case. Kaya kailangan, nandoon pa lang tayo sa parang kakasimula lang ng internet. Tapos syempre tayo ngayon, alam na natin nangyari after many years sa internet. Parang andun pa tayo sa stage kakasimula pa lang ng AI. Dapat makasabay ka na ngayon, mag-equip ka na kayo. Dili, patay, ay, luita, Pas. sorry for the word, patay tayo dyan. O, yung ganun Pas. na case. Pero, Tinood, tinood. pero, ganun talaga, praktikalan. Marunong kang mag-adjust, marunong kang di ba? Kung alam mo yung nangyayari ngayon sa environment, adjust na Yeah, tanan tama, ani. tama. Kaya di, mawad-an ka gig. Wala yun. Magsigi kag panguta. Lisura oy, hindi. Oo, for example, yun coach. Go ahead. Yeah. Muna kung kuan, paggawa sa AI actually, wa man ko nabalak kayo paggawa sa AI. Kung kabalo lang ka mo gamit sa AI, magahimo nimo advantage sa gamiton nimo sa. Let's say for example, sa Facebook ad copies, di ba? Sa una lisod kina nga job ng ikaw pa magbot, ikaw Oo. pa mag-copyright, ikaw pa mag-Facebook ads, pero karon dako na kay tabang ang ChatGPT to write your copies. Dako kay tabang structure unsay mga targeton ni mga audience. Kana pa lang daan, basta kabalo ka mo gamit. Tama to yung ni coach nga, ikaw kung ikaw tong freelancer, nakabalo mo gamit og AI, mas dako imong chance na daghan pa jud ka clients in the future. And next na question Correct. ako si mga boss ba? Kanang syempre kabalo jud ko nga busy kayo ka ba, di ba? Kanang how do you manage your time? Kanang naga-work ba kag weekends like na ba kay gina-set na time syempre nag-aalaga kasi mong wife gihapon karon, di ba? So na ba kay Mm. like, example 8 to 5 lang jud ka kutob, then buhaton na pagka dire. Ginon sa mag-manage Dili. yung hitabo tanan daghang kayo. Hindi. Hindi kasi nasa bahay ako, di flexi Oh, lang ko, di ba? oh. Pero syempre, meron akong to-do list. I don't know if you agree with me, pero goals that are not put into writing are not goals at all. In short, mag Oh. magsugod gyud kog to-do list. Tapos ug naa ako'y task nga tan-awon ug kaya ra nako ni buhaton in 2 minutes yung mga ganun na case. Okay, goods to. Pero pag feeling ko matatagalan ako, yung ganun na case, hindi muna to. Gusto ko marami kasi ang ma-accomplish eh. Tapos syempre, naagad kay calendar kay ako, daghan ko kay mag-chat kog mga coaches, na apo ko'y Mm. podcast nga schedule, na ako'y Yeah. mga classes, na apa ko'y clients, naapod kay fulfillment side kay kintahay Google Ads, mag-build ka campaign, mag-optimize ka. Pero Mm. nindot lang kay work from home man ka ay hindi sa totoo wala akong parang rigid na schedule. Mm. Pero syempre pag matagal mo nang ginagawa, nasasanay na yung sistema mo. Basta kaya mo lang ma-maximize yung time mo. Pero syempre wa baya mi helper. Guys, bisag si Coach Ian kuan ko murag tan-aw ninyo busy pero naghuhugas po ako ng plato, naglilinis Nice. ako ng CR. Nga na magdungag pod ko, hindi rice cooker man na magluto pod ko usahay, pero sa totoo most of the time in-order ko na lang din yung ulam. Yung mga ganun na case. Ah, Oo. Tapos manglaba pod ko. Nga na, pero syempre, washing yung ganun case. Pero hindi, yeah. the point is, binabalance ko lang lahat. So, alam ko ang feeling kung may solo parent dito sa inyo. Kasi, bisag, buhi man akong wife Choppy ka gamay ron, coach. di ba? Pero, I feel like, sorry. So, alam ko na yung feeling ng solo parent. Mm, Ingani di yeah. ay ni siya. Oo, kasi nga si wife ko stroke patient siya. Ako man po iyang caregiver ron. Ako magpaligo, ako mag-change og diapers, nga na yung case. So it's Pero only a wala akong matter of rigid or strict na schedule. Wala po noon. coach sa mga students na ko dire karon ba namo yung mga questions dire nga kanang gusto gyud nila mag-freelance by heart dahil mo gyud nakita nila nga someone na mahitabo gid Oo. silang kinabuhi. Pero karon wala pa sila client, na ba? Oo. So nasa work karon pero half of their hearts gusto na sila mo gusto na sila mo resign kay mag full time. So Oo. unsa may ma-advise nimo na sila boss?
Okay, number one, you keep your job muna. Alam ko Mm. yung iba dito, hindi, sorry for the word, for the lack of better term, yung para bang sukang-suka ka na sa work mo, yung parang ayaw mo na pumasok, yung Mm. ganun na case. Basta parang ang gusto mo mag-punch in, punch out na lang ba? Hindi ka na happy minsan kasi 20 years ka na sa work mo or 30 years, ang sweldo ni mo 30,000 a month ra gihapon. Mm. Tapos 10 years ago pa na-increase imong sweldo. Mga nga na bitaw na style, Mm. 'di ba? Nga 10 Mm. yung gano'n na case, basta murag ayaw mo na tapos minsan toxic yung environment or gikapoy na ka sa traffic, one way pa Mm. lang. Eto na-experience ko to trabaho na ako sa Eastwood, kay Cavite man ko, kaya niya yun, one way pa lang, 5 rides. Isang way pa lang, papunta, 2 to 3 hours biyahe, nga na. So, Ah. bisag ulan, mo kapyot gud ko sa jeep basta makatungtong lang akong tiil kay musabit lang gud ko kay nga naman ay wala akong time sa ano, gusto ko makaalis kagad ako yung ganun na case. Kasabot ko yung feeling ana ninyo guys. Mm. Pero for now, keep your job and do something on the side. Example, coach, daghan man gud kaayong nindot ron, pwede FB ads, pwede GHL, naapay copywriting, email copywriting. Libog na ko, coach. Unsa kay buhaton na ako ana? Hindi, ganto, gumawa ng listahan. Sige nga, anong gusto mo diyan? Okay, alin diyan yung top 3 na feeling mo na gusto mo? Yan muna. Mm. Oh, wag ka mo ring i-fix na eto kagad. Hindi. Aralin mo to sila during your free time. Og mag-enroll ba ka course? Og naa kay makitaan nga bisag barato nga course, quality man ang tinudluan or premium course, okay ra Mm. gyapon mag-enroll ka. Pero you need to do something on the side talaga. Naga-upskill ka, naga-upgrade ka. Tama? Tama kayo. Tama? O, ganun yon. Tapos, ganito din yan. Hindi pwedeng hanggang theory ka lang. Kasi baka course hoarder ka rin. Di ba merong ganon? May guilty ba dito yung parang, yung tinatawag na shiny object syndrome? Huwag na ay makita, uy, nindot to uy, mas Trending. nindot lagi to. Pero may murabag feeling nimo mas greener pasture nga tong sa usa ka gig bitaw na style. Hindi ganon. Di, dapat, at, kumbaga anuhin mo yung pulso mo, yung sa puso mo, parang mahappy ko dito, yung ganon. Di ba, pumili ka ng top 3, sige, eto nga muna sila, try ko. Yung ganun na case, pagkatapos pwede ka, sige nga, subukan. Murag, ganahan pod kog email copywriting. Sige, Dabi, magsugod ko no kung mangita sa client. Mag-outreach ka during your rest day sa weekends. Example, kung 8 to 5 imong trabaho, makauli kag balay alas 7, manihapon pa alas 8. O di kahit 8 to 10, aralin mo yung craft na yan or nanood ba ka sa YouTube or sa Udemy or nag-enroll kag course, panoorin mo ng 2 hours, apply mo yung natutunan mo. 'Di ba? Mm. Kasi hindi pwede hanggang theory lang dapat talaga actual 'Di ba ang turo din sa atin dati pag mag-aaral daw, hindi dati to sa old school lalo na kay naging sikat to dahil kay Malcolm Gladwell yung Outliers na book Mm. na ganun. Nasabi nila para maging magaling ka sa isang bagay dapat 10,000 hours ang na-spend mo. Mura Mm. bang kang Michael Jordan ko no o gusto nimo suhito gid kag basketball, dapat naka 10,000 hours ka hindi. Alam niyo ba ang bagong rule ngayon? Sa totoo, sa generation natin, o nakisali na ako sa Gen Z, Hindi, hindi. Basta sa karon na nga time na to, it just takes 20 hours to master a skill. 20 hours lang. Sample, GHL. Kintay, di ba? 3 hours ra ba to, coach? O 4 hours imon 3 training. hours, 3 hours. Example, what if ganto? Papanoorin ko ng 30 minutes yung ano ni, kunwari, sa kuan lang sa ta, kanang sa DNS, o yung setting up sa website, ililink sa imong Mm. JHL, 30 minutes. Tapos, ikaw, 1 hour, nag-invest ka ng time, nipalit ka domain sa Namecheap, gilink na nimo, gipractice dahil nimo tong imong Oh, nasalida. tama. Oh. Yung 30 minutes, nag-spend na ka ng 1 hour. Sunod na anapod, kari na pod sa email setup or something, lahi na pod ka ng workflow o di inaral mo ng 1 hour o di practicein mo ng 2 hours kinana naman kay GHL nga account example pero kailangan mong practicein talaga kahit ganun din naman kunwari gusto mo ng maging short form video editor 'di Mm. ba kay uso bayaro na sa mga influencer 1 minute lang 'di ba o di nanood ka ng CapCut na training 30 minutes, in-apply mo siya ng 1 hour. Pinag-practicean mo talaga. Yun yung ibig kong sabihin is just takes 20 hours kung prina-practice mo talaga paulit-ulit yung ganun na case, mas mabilis ka matututo nun. So, ibig sabihin, kaya mo nga maraming skills in 1 year Kung seryoso lang gid ka. Seryoso Inakuan, jud ka daw. daghan kang may balaan nga skill. Mura Mm. kag monk ba? Mura kag maglukong lang 1 month. Wag ka muna mag-Facebook. Sige, eto lang aaralin ko for 1 month. O di na master mo kaagad yung GHL in 1 month.
or Bitaw. 2 weeks, depende pa sa bilis mo ha, yung nami tao nga kasara na salidad, apaspas ang pick up o naapay nga na, naapay uban kaduha katulo pa i-replay o i-review aron okay lang kasi iba-iba talaga yung ano natin learning curve or speed natin yung Mm. pick up nato ba. So okay ra na. Lagi, Iyon lagi. coach. So, guys, grabe kay daghang kita napulot karon ka coach ba. Can you type 1 if you guys are learning tonight? Grabe ka power atong coach karon, gwapo kay mong gipang daghang kay coach, daghang kay sige kuan si mo. Kanang nakoy question na ako magud ni agi pag pag ako ambos ba, agi pag ko kana bitong pinakauna jud ako na introduce ko yung freelancing. Ako amigo man gud isa ka graphic designer. Mm. How do you isang graphic designer niya? Mo to nakita na ko siya graphic designer siya. Ako din siyang gi-apply po din. Gusto ko mahimong graphic designer. Yeah, Mm. later on sige learn na tong graphic designing. Nakita gyud ako mga design. Di jud yabo gyud ba? Huwad jud ba kan di jud mao ba? So dito di-decide jud ako nga i-let go jud ako tong nga skill. Nakaabot ba ka na nga time na naka-skill na gi-learn niya, nakaingon ka mo di man gyud ni para sa kuha? Naka-try na po ba ka na, boss? Ni-let go kasi sa skill. De wala pod ko sa part ana nga skill nga ni let Ah, go pa kay wala murag na timing gyud pod ang mga na skill nako timing. murag ni Mm. swak pod sa ako ba. Ah, Pero hindi pero totoo din yun yung sinasabi mm. mo. Ma-sense man good po na nimo nga parang hindi talaga sa akin to. 'Di Mm. ba yung ganun na Yeah. case? Okay lang din kanang naagid kay discernment ba nga ma-feel pud nimo kasi minsan kahit anong pilit mo pero alam mo dati talaga wala kang visual, alam mo talagang hindi ka ano sa visual, di nato gid pugson Namalagay. ana nga case 'di ba, hindi kay una kailangan gusto mo yung ginagawa mo, oo yun yung importante doon na part pero pag yung sa discernment part you know also when to let go 'di ba, Mm. pwede naman gano'n 'di ba naaga na yung uban, hindi example to. Si Manny Pacquiao, sino nga yung coach niya dati? Si Freddie Roach, Pretty 'di rough ba? siya. Si Freddie Roach, sikat siya as a coach. Passion niya yung boxing. Pero sa buhay niya, as a boxer, hindi naman siya sikat eh. Hindi di ka nang iyang win-loss po ba nga Tama, magaling tama, siya tama. ba? Ah, Pero passion niya yung boxing. Gidivert lang po niya ang iyang part ng kuan pero nagtudlo siya boxing. Pwede naman ganun na. It doesn't mean na hindi ka magaling sa boxing, pero magaling ka naman magturo. Kasi yung discipline, yung kaya nimo ang imong kanang estudyante na accountability. Kanang nga na nga style ba, pero yeah, yeah. naging successful siya as a coach. Yung ganun na guys. Same thing sa visual, nga man di kaayo ka maayo sa visual, pero unya kay naaman ka sa FB ads, 'di ba? FB ads man ka. Ah, Pero anong gagawin mo? Mag-source out ka doon sa mas yeah. magaling. Ang sekreto nga ng mga successful na people, sa totoo, is they hire people who are way better than them. 'Di ba gano'n Mm. naman 'yon? Tama, tama. Example to ha. Totoo ha. Hindi si Bill Gates, si Warren Buffett. 'Di ba sikat man na si Warren Buffett kay mga stocks, trading, ingana man na Yeah. siya. Investment, oh. Hindi, ganito ang style niya. Makinig kayo ha, yung style niya. Mag-hire yung CEO, di ba gi-hire niya ang CEO. Alam mo bang once a year lang niya minimit yung CEO? Di ba ang uban kay imi-meet ba murag quarterly or bi-weekly ba or Mm. monthly? Siya ang CEO, isang beses lang niya minimit yung CEO a year. Tapos ang sasabihin lang niya sa CEO, basta naman ko siya arrangement sa CEO, whatever the income nitong company na to, 10% sa'yo. Gihatagan niya profit sharing ba? So ang ginawa niya, hinire niya muna yung the best of the best. So kung pag kumita to ng 100 million, magkano sa'yo? 10 million. O 10 million kinita mo for that year. So kung kumita to ng 100 billion, o di na kay 10 billion. Tama. Hinire niya yung the best of the best, di ba? Tama, tama. So wala siyang masyadong sakit ng ulo. Hinire niya. Kahit ikaw ngayon, kahit ako if ever kailangan ko ng something, pero feeling ko hindi ko kaya. Hire mo na lang sa iba, i-outsource mo na lang. Pwede naman 'yun eh, 'di ba? That's Oo. tama. Yan Oo, ko yung lang, karon gano'n na. karon pag ako na-confirm, coach, katong the moment na let go ko, that's the time na ni-outsource po kog daghan kay creative team. Oo, 'di ba? So, Oo. okay, at least na-confirm na itigbots kong copies karon. I mean, sa creative na side, sa mga videos and everything. Ang weakness na ko, bagay gamit na ko sila. Mm. Thank you kayo, coach. So, nalantay ko kasi it's 10 minutes to go na lang before tamaga kay 7 p.m. Actually, ni-request yun si coach nga pwede ba daw mas taas ang time. Kaso na ako'y appointment ani sa sunod pa yun. So, And sige that's lang, pero okay.
Yeah, that's okay. Dapat yung mga other time pa. Pero nakoy pang last jud kay na question si mo boss. Then moadto ta sa mga katong gitawag nito na fast talk. Napoy fast talk pa si mo. Ako Okay, so yawa, boy, abunda man. fast No, talk. So sige, dito mo sige, ko go, go, dito go. mag-story ato mga kuan. So kani Okay lang. akong ang pinaka last ni mga goal karon ay yung question is unsa gid ang goal gid mo kanang sa imong ginabuhat karon unsa goal gid mo sa imong Ah, life karon. yes. I want to create a community na kanang mura bag na ay 1 million, 2 million bitaw freelancers. Mura gug Wow. Facebook group lang good pero one Yeah. million, two Mm. million. Pero you provide value basta ganun na case. Example lang to coach ha. Totoo Mm. to, dream ko to na part. Sample, meron kang kahit 100,000 members nga lang eh. Mm. Pagkatapos, naig usa ka coach nga naning kaayo nindot magtudlo. Kita copywriting. Eh mag-enroll ka sa kanya, magkano 'yon, coach? Tag 10,000, tag 10,000 yeah. 20,000, ganon. Mahal 'yan. Sasabihin ko sa coach, example lang 'to. Mayon ko, coach, okay ra ba ka tudloan nimo akong group? Pero pwede ba 100 pesos lang among bayaran kada usa? Moingon dahil Yeah. siya, dili, uy, alkansi ta, ana. Yan na style Yeah. ba, di ba? Kasi tag 20,000 akong course, tapos 100 pesos. Pero what if giingon ako, coach, may 100,000 naman akong tao. Pag nag-enroll sila, 100 pesos lang, di ba kumita ka ng 10 million? Tama, Mm. hindi. Tama kayo. So, ibig sabihin, na-afford na ako ang tag 20,000 or 10,000 na course, nakuha na ako 100 pesos para sa group. Parang ganon yung gusto kong gawin. Nice, nice, Na, nice. pero yung premium courses, nabigay natin ng mura para sa mga tao. Does it make sense, guys? Nice kayo. Syempre, malayo Nice pa kayo. yun na goal, pero naapagod ko sa 5,500 members. Pero parang ganon yung ultimate goal ko. Pero at least dako lang ka na 5,000, dako ka na siya community na good boss. Diba? Oh, At least karon na correct, manage correct. yung taman. Oo, kasi 1 month pa malang na, 1 month pa lang na nga niabot og 5,000. Pero siyempre, ang goal ko talaga ay doon talaga yung kahit 1 million, 2 million, I don't care. Pero gusto ko yung affordable na course para sa mga Pinoy food ba na style. Para sige ra tag upskill. O sige tag upskill, daghantang mabalaan ba? Ana. Tapos ang ato yung tumong dia is to help, no? Ay, oo. Yeah, to help jud. Ay, oo, kasi kaya ko rin nga ginawa yung isang group na Pinoy Beats AI. Murabag ang Pinoy, tinalo mo yung AI. Oh. 'Di ba? Pinoy Beats AI. Kasi para po to sa puro AI po itudlo nga to. Kasi kailangan Mm. nga talaga mag-equip tayo sa AI. Kasi nga, pag hindi ay, 'di ba ang projection because of AI, 40 to 50% mawawalan ng trabaho. Can you imagine that one kung sa atin yun? Wala, sobrang ano nun, 'di ba? Kung daghan ang mawad-an og projection to sa buong mundo naman to Mm. hindi sa Philippines. Pero basta kaya parang ano ko mura kog unsay ani nga daghan kog community pod ba pero naay purpose to bawat community. Naay tumong gyud. Oo. Sige, So sige. yun, coach. Thank you. Thank you kayo, coach. Before tika ipa-promote kasi taga-atog time si coach mag-promote sa iyang mga courses, sa iyang mga mentoring program na sa Mm. after this. Napoy katong fast talk na to mga 15 questions na para si mo boss. Sige lang. Sige lang. Anything under the sun, no? O pinakinahan na to mga Oh, ano sige. tao dere. So, simple lang kayo. Pinakaunang question, Netflix or Disney Plus? Wala. Wala ka. Hindi na ako nanonood eh. Okay, Kahit okay. na meron ako ngayon sa level na gusto kong ano, hindi eh. Sige. Wala na, wala Wala. na. Wala na tayo. Oh, sige, good. Ito, Upwork or online jobs? OLJ. Oh, okay, okay, nice. Upwork or online jobs or Fiverr? Ano, Upwork or Ade, online Fiverr? jobs or Fiverr.com? OLJ. Oh, OLJ pa Jigabon, rin. okay. Windows or Mac? Windows. Windows. Okay. So, PC or laptop? Windows. Oh, Windows. PC or laptop? Windows. Okay. Naka-laptop ako ngayon, laptop. Okay, good. Google Drive or external drive? Kahit saan. Pero naka-Google Drive ako ngayon kasi nag-subscribe ako ngayon ng workspace. Okay, So, okay. Google Drive. 5 terabytes yung capacity ng ano ko. Nice, okay. Storage. So, hourly rate or fixed price? Gusto ko fixed price. Fixed price, no? Mas okay fixed price. Oo. Zoom or Zoom or Skype? Google Meet ako eh. Naka-Google Yun yung Meet last ako last week, right? Yun yung Facebook subscription or ko eh. IG? FB. Facebook, Kasi Pinoy tayo, FB. Pero Ah. pag US clients, guys, Instagram talaga. IG talaga. Ay. So, ito, Facebook or TikTok?
FB. I FB don't pa do rin, TikTok. okay. So, FB. coffee shop or sa bahay lang mag-work? Bahay lang. Sa Bahay bahay lang. lang, syempre. Lastly, coach, yung ano, appointment setting or yung Google Ads? Google Ads. Google Ads talaga. Facebook Ads or Google Yes, Ads? kasi mhm. Syempre Google Google Ads. Ads. Ganun no. Oo. Love your own, So, love your own. love your own, love your own. Okay guys, Coach, in behalf sa WBC Freelancers Community, magpasalamat mi si mo. But before we go, ato sang, tama na ba yung pumunta ng question, diploma or diskarte? Tama na si ano. Ay, Knowledge, diskarte. Hindi, diskarte, right? diskarte. Okay, nice, Would you nice. believe me, yung anak ko ngayon, hindi na nag-aaral ng college. Hindi, yung high school grad lang, yung graduate yung senior. Kasi, sabi niya, papahinga muna ako, okay lang sa akin. Bakit? Kasi ititrain ko nga siya ng business eh. Wow. Ng freelance eh. Hindi ko na siya ititrain ng ano, yung mag-aral ng college. Hindi. Kasi alam ko yung totoong buhay, yung labanan sa outside world. So, yun yung ituturo ko sa kanya. Praktikalan dayon. That's nice, that's nice. Yun Mm. nga, pasempod sa kuha, boss, wala lang kayo ginako kina-pressure akong mga anak karon. Kung sa'yo makuha din na Oo. grade, siguro, ano. Dagag, ako yung mga anak karon, gusto nila sila yung mahimong vlogger. Ay, Yeah. ninduta. Pwede na, eh. Lagi, basta ko tinuod ba? Basta ko Oo. yung ka makuha, basta ano ka, vlogger ka. Yes, Ato tagaag time si ano yes. si Coach Ayan na mag-promote sa iyang businesses or you can follow him sa iyang social media accounts. Gusto mo join sa iyang Facebook group na community. Mhm. Mo join po dito boss. Kay gusto ko makataon po sa may kuha mo. Sige. Kaya malap na boss. Sige, coach. Hindi, ito guys, hindi. Ang una, hindi ko to yung etong The Guild. Kumbaga, join kayo dito. So, invite nyo rin yung mga friends nyo, relatives nyo. Bisag, dili pa freelancer, pwede sila mag-join dire. Katong The Guild. Pwede ko bang ilagay ko sa sa chat box yung Sige, sure, link sure. netong The Guild? Pwede ba talaga mo malinks diya boss? Kanang link sa The Guild. Kana lang, Hmm. join lang mo diha nga community. Bag-o pa gyud ni siya, pero makakaton ra gyapon mo diri nga community. Tapos, lastly, yung sa Google Ads ko, eto na lang. Kakatapos ko lang kasi kagabi nagbigay ng free training. 4 hours na training sa Google Ads. Grabe. Ibibigay ko lang sa inyo yung link sa YouTube. Libre to yung Google Ads na training. 4 hours. Gabi eh. So, ibibigay ko lang yung link, panoorin nyo na lang yan. Tapos, kung gusto nyo, ganahan mo ma-enroll sa akong course, naana po diha sa 4 hours na training. Ganun ako pag nagbibigay ng value. Hindi ako yung, di ba ang uban man god kuan lang yun. Talagang patikim na patikim lang. Pero ako Hmm. hindi. Yung parang yung patikim ko, sabi nila, All in. iba to si coach, oo, mura magtinuod na ni nga course akong gigit ko, pero libre pa to, ilang nakuha na style ba. So that's it. So yun po yun. Yan po yung sa YouTube. Panoorin nyo na lang po yan. Ha? Oo. Sige. Na kay website or na kay Facebook page, asas lang gusto mo message mo boss, maka-message mo or maka-follow. Na basi na kay mga links di. Yes. You can, hindi, hindi. Hindi. You can DM me na lang kung Ian Bailio lang mismo. Yung may 3,900 na friends there or baka 4,000 na yan ngayon. I-DM nyo lang ako. Nagre-reply naman ako eh. Pero minsan pag marami ng DM siguro antay ka lang ng few hours pero re-replyan pa rin kita. That's it. Ian Bailio, follow niyo lang ako sa FB. Mawalang to, Okay. boss. Kay bawa ko na apa kay next event, so I'm good. Thank you kayo. Salamat po kaayo, Guys, ato coach. Okay. pasalamatan si Coach Ayan for tonight. Grabe imong value na imong gihatag karon coach to be honest. Grabe pati ako na-inspire sa imo. Grabe imo ang mga nagian ba. Grabe maka-inspire jud. Masipag ako dugay na ko ng freelancing pero imo yung willingly share nimo sa among community karon nga. Of course, kabalo ko nga daghang kay na nalingaw si mo adre. Guys, is it okay na mag-take picture kaya ato lang post sa community para makita pud mo namo tanan. Di lang pud amo mga dagway diri mo makita. Okay, ganahan mo ni guys, no? Natay mga guests. Basig ka muna ako mag-guest po na. Mahawad na mo ba? Sabay Yun tayo. si Daddy Jobert, oh. Daddy Jobert tawag. Tapos Kilala. nagniwang na si Daddy Jobert, 'di ba? Ay, ganun. Kay dako na sa una si Daddy Jobert, so nag-slim na siya ron. Sana Oo. all. Sana all. Liliwa ko. Sa may Sana sekreto mo, all. sir. 'Di ba? Sige. Take picture. Take picture. Sige, ready? One, two, sa page one. Ready? One, two, three, smile. Page two. One, two.
Guys, daghang kayong salamat sa inyong tanan for joining. Next Monday na ako invite usa ka virtual assistant na siya agency owner nga Bisaya gyapon. Gusto mo makabalo kay na mag-hiring daw siya sunod pod basig kung namoy time next Monday gyapon 6 p.m. Ato lang mo ani nga mag-share lang ko sa inyong link para ato po siya interview. Siya akong mentor, siya akong pinakauna na coach sa virtual assistant. Muna ako yun siyang gi-invite after the sir. So salamat din kayo. Coach Ayan, maraming salamat and I hope to see you soon, no? Pohon-pohon. Salamat, coach. Salamat, Thank coach. you. Bye-bye Yes. everyone. God Sige, sige. bless. Salamat din Thank sa you. inyo mga bossing. Bye-bye. Thank you.